Ano ba ito? Kaya pang luha, pwede na, pwede na. At least I caught one. Ang namaya eh. Pero sila kakaha. Ba, wala mo kita na. Dulu kan nagdagan dyan, hawa pa na. Ibu tagas pa, ibu tagas. Tagnanan. Pagka tumulong ka doon. Kamu sa kanin? Hindi, blabla. Nangyari na siya. Ito. Makuntak sa dagilah yung orang. Ang ilang? Ilang ka dito. Ani, kuan? Ang. Muli na bro sila. Di pa rin ka muli? Ha? Di pa rin ka muli? Kani harap din muli, no? Bot? Kani harap din muli? Kabalik ko sa gani. Pawid bitang boy.
ba daday ko? Lumaya man. Lumaya man. Ay, kabuhi. Wati-wati man ni imong gipaon. Katong wati nga murag ikog sa wati. Murag uod ba? Ano dati niyo? Isda na? Kung ano? Sangit na loob. Nalan? Thank you.